Ito ang ating kapaligiran ngayon. Look at that. Oh my God. Ang daming snow. Kagabi. Parang December na. Papasko na yata eh. Oh. Ito ang ating kapaligiran. Look at that, guys. Oh, ang ganda ng mga puno. Yan. November pa lang. Teka lang. Morning mga kabayan. Umpisa na ng Kalbaryo. Ay, unang snow sa buwan ng Nobyembre. Ito, makapalagad. Tuloy-tuloy na. Yan o. Oh, kadami ng snow. Parang December na. Magpapasko na yata eh. Yan. Kaya pa? Aray ko. Ready ka na? Ready ka na sa winter? Ito ang sacrifice pag winter. Or kung gusto mo naman maglakad ka sa snow. Lalakad ka ng babasakay, abuti siguro ng mga 1 kilometro. Yan, sakay ka sa tren, transfer sa bus, transfer ulit sa bus, lakad ako. Tapos ngayon naka-strike pa. Ay, ngayon mga kabayan ay ako'y nakabakasyon. Gawa ng strike ang mga bus. Kaya ang aking reyna eh hindi walang masasakyan. Kaya yun, driver tayo. Dakilang driver. Ay,
Samahan nyo kami, tingnan nyo yung daan. Ganda tingnan ng paligid ah. Grabe yan oh. Bigat siguro ng snow oh. Talagang mga puno eh. Kita niyo yan, ang ganda, dulas. Wala pa yatang ice ang daan. Ang ganda dyan sa park. Tapos na po mga kapatid. May ice. Lagay sila ng buhangin ng asin. Yun yung asin nila. Dito sa parking. Kaya nga. Pero sa kalsada wala pang asin. Andito na ang ating Tim Horton. Okay. Ah. Montreal now. Guys, tingnan mo. Ang ganda. Parang Hindi naman pala kakaliwa eh. Pag-multo tapos. parang hindi yata kaya ng ano na to, puno yung ano. Yung snow. Nakakatakot yan pag once na na-frozen.
diretso.